Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe. Hello guys, narito na naman tayo sa No Inside Boxing Electronics Gadget. Umorder ako sa online, sa Shopee at sa Lazada. Ang laman nito ay mga flash drive. Umorder ako nito dahil maraming student ngayon na nangangailangan nito ng mga flash drive na reliability ang storage. Gaya ng mga sinabi ko, yung mga sa unang post ko sa vlog, paano itest ang flash drive kung tunay ba ang storage niya o hindi. Kasi karamihan sa mga flash drive na nabibili, yung iba nagrereklamo kasi yung flash drive nila nakalagay 32 gig pero pag siniba nila ng files nasa 4 gig o 8 gig lang yung nasa-save. Yung ibang parts ng naroon pero corrupted kasi take yung storage niya. Mapapaliwanag doon sa vlog ko kung bakit ganon. Pero itong share ko sa inyo ngayon, ito yung mga store na kinunan ko na tested ko na talagang okay yung flash drive. Una nating i-unbox ngayon, ito. Naman ito ay Kingston 32 gig na OTG flash drive, OTG USB. 2-in-1 na siya. Na-test ko na ito. Umorder lang uli ako ng bago kasi maraming ang umu-order. Nakuha na nung ibang customer flash drive kaya 10 piraso to. Tatlo lang ang natitira. Pero papakita ko lang sa inyo. Ito siya guys. 32 gig na Kingston Data Traveler. Maganda lagayan niya. At okay to. Gawa ng doon din sa store na doon ko rin in-order. Bali 2-in-1 siya. Tested ang storage ito. Tinest ko sa Fake Plus test tsaka HW test. Total consumption na pwedeng gamitin lang dito is 29 gig. 3 gig para maging 32 gig. Ginamit ng patch file para PAT32. Pinormat mo sa PAT32 o PAT NTFS. Ito ang ito naman ang isa sa Shopee. Order din ako dito. Ang laman nito ay mga flash drive din. Dalawang 8 gig, 16 gig. Hindi ko pa na-test to pero papakita ko sa susunod na video na ito kung paano i-test to kasi bago sa akin to, testingin ko. Mga na-test ko yung mga Kingston at mga Toshiba, Samsung. Kung gusto nyo bumili nito, available to doon sa link ko. Okay to, wala kayong masasabi rito. 5 star para ito sa akin. Ito, hindi pa natin natetest. Subukan natin itest isa-isa ito para malaman kung tunay storage nito. Ang tatak nito is Strontium. Halos mas mura to kaysa sa mga branded na to. Pero branded din siya kaso hindi masyadong kilala sa Pilipinas. Mas kilala sa atin yung mga Kingston, pero ingat kayo kasi maraming nabibili sa online na mga Kingston, Toshiba, Sandisk na fake yung counterfeit, pero ito ay tunay ito. Ito gusto ko matest lalo. Itong isang 2 piraso pala ito. 64 gig flash drive. Gusto kong matest natin to kung tunay talaga 64 gig o legit. Ganito yung tsura niya. Maganda, meron pa siyang keychain. Tapos metal siya. Ammo flash drive USB 64 gig. For reason to choose Strontium. Super high performance, 100% tested. Only highest quality component, 5-year limited warranty. 64 gig. I-test natin to para malaman natin sa Fake Plus test kung true storage siya. Baka ito 64 gig nga binabasa ng PC o ng cellphone pero ang storage naman niya is baka 4 gig lang. Pero testing natin kung talagang tunay ang pagiging storage niya para yung mga isa-save yung file hindi masayang. Mabibili nyo rin to do sa link ko. Pero testing natin, hindi ko muna i-recommend pero maraming nagsasabi na ito ay ayos. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see.
moments later. Kung gusto nyong bumili ng flash drive na mamahaling branded, pwede yung alternative na option to na mas mura. Itong 64 gig nagkakahalaga lang ng 400. Hindi kagaya ng mga branded na Kingston. Ang mga 64 gig nun nasa 7 o 6. Okay. Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe.